Bili, kaya pangalawang araw niyang pagtitinda, Friday, kasi yun lang maraming tao dito sa Calasiao noon. Nung mabili, sinubukan niyang araw-araw. Awa ng Diyos, tinatangkilik naman ng mga tao, kahit na hindi pag-aanong maganda ang puto namin noon, nasasarapan yung mga tao. So, nagpatuloy kami ng paggawa hanggang sa talagang inaral namin kung paano talagang mapaganda ang quality ng aming puto hanggang sa lumago ng lumago ang aming business dahil sa tulong ng Diyos sa amin. Dahil sobrang kahirapan talaga ang dinanas namin, pero nung nagkataon na nagtitinda na kami dito sa Calasiao, na malaking tulong ang puto sa amin dahil sa pag-aaral ng aking mga anak ay ito yung pinagkukunan nila ng pang-tuition, pang-gasto sa pag-araw-araw nila dahil masipag yung aking mga anak na tumutulong din sa pagtitinda. So, So, malawak na ang nararating ng aming produkto hanggang sa ngayon. May mga nagdadala na sa abroad, mayroon na rin sa iba't ibang bayan na itinitinda. So, purihin ang Diyos dahil hindi niya kami pinabayaan. Simula sa kahirapan hanggang sa ngayon ay patuloy kaming tinutulungan ng ating Panginoon. Ito lang ang aking masasabi na sino man sa ating mga kababayan na gustong magnegosyo, kailangan ang panalangin. Isangguni sa Diyos ang kanyang plano upang sa ganun ay makakamtan niya ang tulong ng Panginoon at siya ay magtatagumpay o asinso ang kanyang negosyo. Ito lang ang history ng aming puto mula sa kahirapan, isang pugon, maliit lang, gawa sa dahon ng nyog at saka plastic.